yung size nila. Yan. So let's try. Section na medyo madumi yung mga paps. So ito yung tunog ng stock CDI. Stock CDI. So tanggalin natin yung CDI. Try natin yung perfect power ng CDI. So yan, almost the same ang yung size nila. Yan. So let's try. Ito guys, na-install na. So let's try to start her up. Ganda naman guys. So ang napapansin ko lang guys is medyo may kakaiba sa roar ng motor. Medyo may nafe-feel ko may kalakasan ng roar ng motor kumpara natin sa stock kanina. Ito sa bagong Power Perfect CDI, medyo may kalakasan yung tunog. Ayun yung roar ng motor, yung buo. So stay tuned lang guys at mag speed test tayo, mga upload na video siguro bukas mga paps.